Ngayong araw, ibig sabihin manipis ang reserbang kuryente. Kaya naman pinagtitipid sa konsumo, lalo na ang malalaking kumpanya. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale? Mayroon to Cheryl, inaanyayahan ng Visayan Electric Company na magpaandar na lang muna ng kanilang mga generator ang malalaking kumpanya sa mga oras na maging kritikal ang supply ng kuryente sa Cebu. Ito ay para mabawasan ang konsumo at mapigilan ang pagsagawa ng rotational brownouts sa buong franchise ng Visayan Electric. Nais ng Visayan Electric na sumali at pumirma sa Interruptible Load Program o ILP ang mga kumukonsumo ng at least 1 megawatt. Kabilang na dito ang mga malls, hotels, resort at mga pabrika o paggawaan na merong mga sariling malalaking generator sets. Sa kasalukuyan, 2 malalaking hotels at 2 shopping malls ang pumirma ng ILP at nayangat ang supply ng kuryente sa 23 megawatts. Ngayong araw ay nasa yellow alert ang Visayas o hindi sapat ang power reserves sa buong grid. Sa buwan ng Abril, may forced outage sa 19 na power plants habang may 12 power plants ay mababa ang output o derated capacities. Kagabi lang ay may abiso ang NGCP na manual load dropping sa Visayan Electric pero wala namang rotational brownouts na niimplementa sa Metro Cebu. Kabilang sa binigyan ng abiso ng NGCP ng posibleng magkaroon ng manual load dropping ay ang mga power distributors ng Negros Occidental, Negros Oriental, Aklan, Iloilo, Capiz at Leyte. Ayon sa Visayan Electric, tumataas ang konsumo sa kuryente dahil sa mataas na heat index dahil marami ang gumagamit ng aircon o electric fan. Sa iba pang balita, 24 na bahay ang nasunog sa Sitio Tugas, Barangay Dumlog sa Talisay City. Mag-aalas 6 nitong Miyerkules nang sumiklab ang sunog. Wala namang naiulat na nasaktan sa sunog pero may 74 katao ang nawalan ng tirahan. Ayon sa Talisay City Fire Station, umabot sa 1.2 million pesos ang halaga ng natupok sa apoy. Kasalukuyan pang inaalam ang sanhi ng sunog. Temporaryo namang nakasilo ngayon ang mga nasunugan sa Barangay Dumlog Gym. Nabigyan naman sila ng tubig at pagkain mula sa Talisay City LGU. Yan ang mga balitang dako. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, One News Cebu Desk, Dale Israel.